Hello, kumaring Daniela. Maniningil nga ako ng utang mo. Dito mo ilagay. No. No ka dyan. Isang taon na rin yung utang mo. Kailangan ko na ng pera. Wala kang makukuha sa akin. Ah, ganun pala. Sige, ito na lang anak mong kukunin ko. Maninilbihan ng isang taon sa bahay ko. Ma'am! Kaya kung ako sa'yo, buksan mo na yung bag mo at ibigay mo na yung sinisingil kong pera. Mabuti pa, Daniela, buksan mo na para matapos na. Oo nga, Mami. Oh, buti pa itong mga kasama mo nakakaintindi ng Tagalog. Baka gusto mo ng Ilocano. Sige, singirak jay utang mo nga may sa tawanan nga urayak. Okay? May pulis. May backup pala ako. Kaya kung ako sa'yo, ibigay mo na ng mas maaga pa para hindi na kita ipahuli pa sa mga pulis. Mamang pulis, pakiusapan nga tong kumari ko. Isang taon na yung utang niya, kaya sinisingil ko siya. That's why nagpatawag ako ng backup. Baka kasi manlaban. Can you, please? Makipag-cooperate na lang po kayo. Thank you, mamang pulis. Hello po. Pasensya na po kayo. Pumasok na po ako without your permission. Bakit parang problematic ka po pang Noche Buena nyo ngayon? But anyway, ayan, nandito po kasi ako para po mag-connect po sana sa internet connection nyo kasi sa bahay wala po kaming wifi at saka po mahina po kasi yung signal doon. Baka naman po, may Google Meeting po kasi kami. Ano pong password? You want the password? Yes po, please. Sure. Ay, pa ako magbigay. Ano? Hin. Hin? D? Ko? Nagtatanong ng maayos, sinasagutan mo ng pabala. Ang ina sa'yo. Mami! Magkakamping ang mag-ina. Oh my God! Bakit mo sinaktan yung mami ko? Tanungin mo kaya sa mama mo kung sino nauna sa amin. Bahala na nga kayo dyan. Ma'am! Ma'am! Oy, mag-subscribe ka na. Hayop ka.